yan. Hello mga Kapudibi! Today kakain po tayo ng spicy pork adobo. Ayan, at meron tayo dito sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga Kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan. Manganta na mga Kapudibi. Ayan o. Para makita niyo yung kinakain ko. Di pami de Lara kasi kuha kami nasi. Kuha kami nasi. Wow. Tita Olivia, ginamit ko na po yung makeup tsaka lipstick. Ako din. Thank you Lipstick so much tsaka po. blush on. Yan. Sensya na po, di po tayo marunong mag-makeup eh. Ayan, gusto ko masibuyas. Ano eh? Ato. Thank you po, Tita Olivia. Ang ganda-ganda tsaka ang bango-bango ng pabango na binigay niya. Yan o. Ang unang subo ay para sa inyo mga Kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Harap. Ang lambot ng baboy. Ano ka paras? Kaya nga spicy. Nyaman niya. Taba. Sarap. Ito. Wala masyadong taba. Shoutout din kay Tita Cynthia. Shoutout po Tita Cynthia. Kapatid ni Tita Olivia. Hi.
Lamparas. Oo. Yeah. Gusto niya daw sumali sa mukbang natin. Si Tita Cynthia. Cynthia. Gusto niya manood ng live mukbang. Sabi niya. Mukbang. Live. Baka po, di ko. Extra rice. Ang sarap kasi. Sarap. Bangi. Tita Cynthia yan. Thank you po sa oras po. Naabala pa po kayo sa amin ni BBM. No? Thank you so much po, Tita. Soon sana magkakita ulit po tayo. No? Pagluluto ka namin ng burong isda. Oo, gusto pala nila yan. Dala. Laman. Yan, may nagtatanong. Bakit kailangan pa daw sabay tayong sumubok? Sagutin natin. Natsyatsyempuan lang, mga kapudibi. Tsaka kailangan din po namin ng short clip na sabay po kumain kasi ginagamit din po namin sa TikTok namin, tsaka sa Instagram. Ayan. Tsaka minsan talaga, madalas, nagkakasabay lang. Pero sa pag-inom, sabay talaga. Sabay talaga. Ayun talaga yung kinukuha namin. Yung pag cheers sa pag-inom. May nagtanong na naman, mag-asawa daw ba tayo? Oo nga. Hindi, magbiyanan. May sumagot. May sumagot. Magbiyanan daw tayo. Anak ko po siya. Ayun yung pang totoo. Anak ko siya. Mami ko. Taba. Tabi na natin yung sili, manghang masyado. Sarap. Magluto na po kayo mga kapatilis. Adobo, spicy pork adobo. Yan. Masarap laman din yan, no? Pag ulan. Yan, Tita Olivia, Tita Cynthia, shoutout po kaya kayong adwa. Ingat ko po palagi. God bless po.
Siyempre, Siopaw, Baby Alison, Catherine Bogoy, at sa Asamo Siopaw, shoutout sa inyong lahat. We love you all. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout, ha? Yan. Sarap. Napusog ako, sobra. Sarap. Ay, may natira pa po tayo na 3 slice, ay bali 4 kasama yung taba. Mamaya, kainin ni BBM. Kaya mga kapudibis, at kami taga na 4 na piraso. Opo. Tuloy kayo po ito. Hanggang na kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.